Kubod. Haba na yung buhok ko. Ha? Pip pip. Bisis ng pato. Sabay tulay. Alam mo yan? Sa likod? Oo. Yung bagyo? Oo. Pag pinalayan na ni Kuya? Eh, Michael. Michael Vincent Garcia. Kita na ako sa Tagaw. Sige, guys, man ka makita na ka ni Ma'am. Ano Oo. mga sabihin mo? Ma'am, proud to be. Tumakas lang ako, sabi ko sol. Nagpaalam siya, may sabi niya sol lang daw. Tapos may pasyalan daw sa sol. Panilaw. Ha? Ha? Nawawala yung dyan mo. Namamanhid na. Saan niya binili yan? Gusto ko yan. Magkano yan? 100 plus to yung sa Lazada. 100 plus. Parang gusto bumili na ganyan ha. 100 plus yung 74. Basta mga present dito, abot ng 150. Siyempre yung shipping, pa magkano yung shipping, di ba 50? Ang napagtiripan niya no. Hey man! Likod mo yung kasama. Oh, Hey yo, what's up? So, magpantungan yung bago. so yung bagyo na talaga to boys. Sabi ni Kuya David, mas mataas daw yan guys na bago. Pero ako sa natin kasi medyo hindi pa naman mataas yung yung huling season na yung mataas. So, touchdown po tayo Aguilar. Makikita nyo po may kasal. Makikita nyo po yung 7-Eleven nila. Kasal po ni Arnel ngayon. Saan ba si So, Arnel? yun po yung St. Joseph the Patriarch Church. Alright. Si Ethan po magbubuhat dito sa vlog na to. So, yeah, ako po yung magsasalita para sa vlog na to. Ah. Parang nga kayo nanilo. Pagod pa ako. A few moments later. Kanino pa nyo yan? Ouch. Yung paman din. Kapatid ko eh. Ouch. Pwede naman labahan yung bike yung dito. Pero ganda ng view oh. Ako
Okay na? Wala kasi lumalagpas. Pareho lang ang tao. Asan yung iba? Ganda akong maabot. So hi po, kung nakikita nyo po, pawis na pawis po kami. Kasi po, bibilis po nila. Si Warren, Masyado po silang malakas. So Si si Warren. Kuya Warren po, nahulugan po siyang kadena. Kaya huminto po kami saglit. So ito nga po, chill muna para po hindi po kami mapagod sa pakyat. yeah, tapos para kay Mano, masira ulit si Warren. Yes. Jared, saan na tayo? Tayo sa mga tarong. Nakatarom na ba? Kapit na sa Adang Kalikasan. Lahat mamamatay dito. Hindi, may isa. Ako lang. Buhay. Ay, ito mabubuhay to. Hindi, si Bernard, mabubuhay yun. Wow. Makita mo sila, madami. And I can see you raining the Miss Universe. Yeah. So, yun nga po. Nasa mga tarong na po tayo. Malapit na po tayo umakyat ng Dang Kalikasan. Maraming mamamatay. Maraming mahuhuli. Isa na ako dun. Marami sila. So, ayun nga po, no. Pakyat na po kami, malapit na po kami. Malapit na po yung pakyat as nakikita nyo po ngayon. Hindi nga. Marami po nag-aalala sa amin dahil pakyat na po kami. 50-50 na ako. Hindi. Ha? Tatawag ko free hands. Ah. Shit. Oh. Oh my god, you see that shit? Hindi ko kaya siya i-zoom in, hindi ko kaya mag-free hands. So, editing works. So, hello po. Sana naghahawak. Ngayon po, pakyat na po tayo. Kung makikita nyo po. Kung makita mo. Kung makita nyo. Basta, malakit na kami. Opo, basta po pakyat na kami. Kaya mo. Ayan po. Malapit na po kaming umakyat. And, yan po si Kuya Nilo. Isa po yung original vlogger pero ako po muna yung magsasalita dahil po bumabaliktad yung cellphone. Snubber oh. Lahat na lang, ganun. Oh. So, hindi na po muna ako magbablog dahil mapapagod po ako paakyat. Hindi ko po kaya ng one hand. Kaya niya mag-free hand. Sila na yan?
Hindi, akit pa kami. Tara na. Kailangan natin. Pababa na saglit lang, tapos akit na tayo, maglakad na tayo doon. Ang ganda ng view dito. Pagod na ako. Nandito pa ako. Aakyatin ko pa yan. Tawa. Fuck. Wala pa ako sa kalahati. Like the sky though. It's amazing though. Torture. I'm in heaven. Awat na. Awat na. Look at that. Oh. Galing ako dyan. What? Dito ako. I think sila yun. Right there. Yeah, I think sila yun. Meron pa doon. Not sure. Sila ata yun. Pagod na ako. Nakakarating din. Ay. Nauna yung bike ko asaan? Ayun. Nakablog na ako. Iwan mo ako lang yaka. Paya! Talaga? Sige na, tara na! Video mo nga pa downhill. Di ko kaya mag-1hand. Kung sana may phone holder ako, pero wala, natanggal na sayang Ay nako. Bye-bye! Muna na kayo. Yeah, ayaw ko nang kumain ng chocolate. Sumakit yung tiyan ko muna. Natati ako kanina. Talaga daw packet, nuutot ako. Kung nakita mo yan, is anong tawag ito? Tubig galing sa kalikasan. Sabi niyo dito. Di ko nakita yan Dito yung nagsabi, tinuro yan dito Pero saan kaya galing yan? So what's ang waterfall? Lake? Pati nang malinis yung tubig Dito yung kumukuha ng ng Le Mineral. Mountain water. Diba? Libre. Sponsor mo. Get it for free! Ha? Baka may falls. Kaya nga. Le Mineral. Yun yung nga sa akin. May lang kayo, alas mo, Jared. Natanggal talaga. Ano talaga? Malalay mo kay Jari. Baka naka-con na yun, no? Naka-jeep na yun pag Iulog na lang natin kaya pag Iulog na May namay din nga Oo. Asan mo? Ngayon sabi niya, konting ipon na lang sabi niya. Lalo sa misigit. Ay, lang yan tala. Tas mo na lang. Kaya. Di mauulit muli na maulit akyat dito. Hindi na talaga. Na-trauma. Pati nga dun sa Hindi na talaga makakabike yan. Tatapon. bike na nyo kaya yung bike. Yung sa akin maniwala mo kanina, sisirain ko na yung bike. Sabi mo, sira na ako.
Yung ano Marnel, touch kit mo. Pag ganun. Masalt ka. Ay, alam ko na. So, paano nangyari yan? Ang kulat-kulat naman dito. Paano kailangan, Anong ginawa mo? kailangan pa natin ilambong tong kwan mo. Kailangan Hindi siya nagkukurno. Uy, yung STI, kawawa. Lipat mo dito na eh. What's out? Out. Was out. What's out? Out. Puta ba to? Gas-gas yan nga. Ano kulay? Ilabas mo ni Carmel. Pero para makanta na yung Pinapahirapan mo pa sila eh. Kagating ko to. Hindi na. Window. Kukuha siya ng tubig. Inom siya. Hindi magugas ng pala ng kamay. Higos din tayo ng kamay. Lugas lang, hindi bumaba yung driver. Para maligo tayo. Hindi rin nakata nagbasa ng What's out? Out. Nabaling ko din yan. What's out? Sana all. Tingnan mo to. Oh. Tulungan nyo na. Kanyo, putang ina. Mamaya na bali ano. Sa marami. Mamaya na, utang na, 8 na oh. Charot. Delikado yung sasakyan mo dyan. Ayaw pa sa likod. Pag ganyan lang. My channel. Sige, kuya nilang talaga na. Send ko na lang link. Subscribe na. Like, share, Ay, hindi. Ito pala. Yung harap. May GoPro ako. Kapahit ng quality. Nas-scam ako. Kakain mo niya. Saswal na din. Sakit na ano. Pakita mo ang ganda natin. Makita mo. Mas mano sa'yo. Masalat ano. Kaya nga. Tapos nun, oh. Huli na kaya nun. You're over there. I don't care. Fuck you guys. So, ito na yung end. Goodbye.